guys, parang ghost ship. Ako lang mag-isa dito, walang tao. So, nakakatakot talaga. It's so creepy. Hi guys, this is KUys and welcome back to my channel. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu and welcome back to my channel. Yeah! Ay, di pala to sa akin pala. Kay KUys Dubs pala to. Hi KUys Dubs, WGC Sterling. Gusto ko lang nag-vlog ako ngayon. Ay nag-video ako ngayon kasi gusto kong i-challenge si KUys Dubs. I challenge you KUys Dubs na since seaman ako, seaman. Since seaman ako, may ano ba dyan? May mga lumang barko ba dyan? Or anong tawag niyan? Yung mga shipwreck talaga. Hindi, kahit yung mga lumang barko, KUys Dubs, tapos puntahan mo, tas pwede picturean mo na andun yung picture ko. Joke lang. Tapos KUys Dubs, i-tour mo lang kami sa mga i-tour mo na lang kami sa lumang barko dyan kung meron. Kasi gusto ko talagang makita kung ano yung laman or itsura ng lumang barko or mga barko dati. Tsaka gusto ko makita yung sa makina, please, sa engine room nila. Ay, wala palang makina, no? Meron ba makina? O, di natin lang, baka nilagyan nila ng makina, di ba? Meron pa rin. Pero gusto ko makita ko yung yung engine room, if meron man. Tsaka syempre, ito yung sign na seaman talaga. So yun yung challenge ko sa iyo, KUys Dubs. Sana i-grant mo. Sana i-grant. Challenge ako, sana i-grant. Hindi, no choice ka na. No choice ka kasi yan yung challenge ko sa iyo, KUys Dubs. Kaya gawin mo. Kumakadiman. KUys Dubs, ingat ka dyan lagi and see you soon. Puntahan ka namin dyan kasi i-unlock pa natin yung mga kandado na dun sa Golden Gate sana all. soon pag okay ng lahat, tsaka makapag-ipon na din kami. God bless. Guys, this is Dobbs and welcome back to my channel. So ngayon, I am going to accept the challenge of Mr. Tiu. Tiu, thank you so much for challenging me on that. So talagang challenge yun, guys, kasi hindi ko alam kung saan hahanapin yun. But hahanapin natin kasi nandito tayo sa port area of San Francisco. So you heard him. So maghahanap tayo ng ship, na yung ship na karaan, yung bang Oldship. So let's do that. But before that, I'm gonna let you take a look on the port area of San Francisco. So guys, this is the Embarcadero. Ito po yung port area dito sa San Francisco. Ayan po yung terminal. Papasok tayo dyan at makikita natin yung mga barko dito. So ayan na guys, papasok na po tayo dito sa terminal. Dito po yung, this is an old terminal. See? Ito po yung old terminal ng San Francisco. Ayan po yung history. It was built about like 550 years ago. Ito yung old picture ng terminal na to. And this one, I don't know what is this. Ano to, Tio? I'm sure Tiu know this. Hindi ko alam kung ano yan. But they preserved it. So ito na yun, guys. Ito yung terminal. It's converted into like restaurants, small restaurants. Yan, parang nagugutom na ako, guys. Kasi sobrang yan, daming tao. So guys, parang wala ako nakikita dito. So let's go another place. But before that, I'm just gonna grab something. Kasi nagugutom na ako. It's 8 a.m. in the morning. So, ayan. Tanawa guys, karang nasa luyon ako. Dili man sa ship. Dili man na siya ship. Hindi yan ship eh. Tsaka hindi rin yan karaan eh. I don't know what is that. Unsa man na, Tiyo? Naglutaw na siya, Tiyo.
Mura siya, amot kung dagan baka ni? I really don't know. I have no idea, but mangita taglain guys. I'm sure na gina diri kay murag nakabasa ko before. But sa akong giarian wala. So di jud ta mo uli. Ug di na to na makitaan ron. Ito yung the whole view of the Embarcadero. So meron itong 40 piers dito sa Embarcadero. So from Pier 1 down to Pier 40 papunta dun. So ayan guys, yan yung sasakyan ko papuntang Pier 39 sa Fisherman's Wharf kasi nandun ata yung ship na hinahanap natin. Dito pala yung factory ng chocolate Cherardelli. Yan yung factory. Mag-vlog tayo niyan. Dyan sa loob kasi makikita nyo kung paano ginagawa yung mga chocolates dyan sa loob. So, I think we're here. So, ito na yan. I think this is part of the engine. So, I think that's part of the engine right there. Yung ginagamit nila before. Diba, Theo? This is part of the engine. So, we are going inside a boat. I'm so excited. Oh my god. I think this is how they do it before. Yung mga barrel na ganyan-ganyan. Ewan ko pa nung gagawin yan. So, this is it. Ito na yun guys, pupunta tayo sa loob. Pupunta sa loob ng boat na ito. Tingnan natin kung ano tong boat na ito. Ito siya, it was built in 1895. So nandito na po ako inside the ship. So ito yun, Theo. Tingnan mo yung barkong ginagamit nila before. Buti na lang hindi ka pa pinanganak nun kasi it would be hard. Oh my god. Oh, ayan. So hindi tayo pwede makapasok sa loob kasi work in progress. So let's try another ship. So I think ito yung mga may cargo sa loob ng dun sa ilalim. Ayan. So itong papasukin natin ngayon, this ship is built in 1920. So ito yung parang barge kung sa Pilipinas, parang pupunta tayo ng from Cebu to Olango Island. Parang ganun. See, but this one is very, very old. So let us see what's inside. Oh my god, look at that. Oh, so cargo ship pala ito ng mga cars, guys. So this is the siguro before, ito yung kinakarga nila. Dito yung kinakarga yung mga old cars. Papunta kung kahit saan. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Basta
sa pagkakaintindi ko, ito yung ginagamit nila na magkarga ng mga cars. So, ayan pa yung mga lumang sasakyan. So, I wanted to go to the engine part because yan yung sabi ni Teo eh. He wants to see the engine part. So, let's see if we can do that. Meron pa pala sa taas. Let's go there. Eureka! Oh, so dito sila. Dito yung lounge nila pag mag-travel sila. Ayan. So, passengers lounge dito sa 3rd floor. Kasi the first floor, kasi yung first floor, yun yung sa ano guys eh, yun yung sa engine. 2nd floor yung mga cars. So dito, ayun, dito sila uupo or hihiga. So passenger boat talaga to. So may mga parts na closed. Alam mo guys, nakakatakot eh. Parang may ghost dito. Ako lang mag-isa. Diyos ko. Ayan guys, parang ghost ship. Ako lang mag-isa dito. Walang tao. So, nakakatakot talaga. It's so creepy. But it's really worth it. At saka ako lang mag-isa, kaya wala akong cameraman. So, well, this is really a challenge. May nakita tayong parang office. Tingnan natin kung, ayan Teo, ayan na yung engine room. Oh my god, oh no, we cannot go in. We cannot, oh my god. So ito yung engine room Teo. Pero sayang hindi tayo makapasok sa loob. Oh my god. Yan. Ito pa guys, ito yung engine room, pero sayang kasi kinandado, hindi tayo makapasok sa loob. Ayan Teo. Pero hindi pa ako satisfied eh, parang hindi ko pa nagawa yung challenge Teo eh. Kasi I really want to go inside. Pero hanap tayo ng ibang ship, baka baka makapasok tayo doon. Kasi parang 5 ship to eh. So guys, ito yung kitchen nila. Hindi ako makapasok. So, it's kung saan sila magluluto. Dito sa barkong ito. And also, Teo, this ship has no engine. Kasi daw, ano siya eh, yung parang, ang tawag dun? Para bang, hindi ko alam kung anong tawag. Yan o. Yan ang, ano niya, yan ang engine niya. Para siya, kasi wala siyang engine eh. So, ayun guys, uwi na ako. And I think I failed because hindi ko nakita yung engine room talaga. Hindi ko napasok yung engine room na gusto makita ni Teo. But, well, nandito tayo, ginawa natin yung challenge. Guys, I think that's it. I've shown you the ship museum. It's an old ship museum. It's a national park in San Francisco. So I hope you enjoy. And Teo, I hope you enjoy the show. And then sorry kung hindi ako nakapagpunta sa engine kasi yung ibang barko pala wala silang engine. At saka yung limited ang access for today because of the COVID. Kahit ako lang mag-isa sa barko, limited pa rin ang access. So yun, I did a challenge. Thank you so much. See ya. Don't forget to subscribe and click the button and share. Bye.